guys, what's up? Welcome back to my YouTube channel. Don't forget to subscribe. Ngayon guys, nandito nga pala muna tayo sa bukid kasi mutanaw mi dito sa kuan, sa Lumba. Then pass muna tayo sa pagluluto ng hapunan guys. Kasi day off muna yung lola nyo. Then kakain muna kami dahil nagugutom na ako. See you. Ito nga pala guys, bumili muna ako ng barbecue kasi barbecue lang yun nandito. Wala kasing karinderya dito guys kasi bukid. Bukid kasi dito guys, walang karinderya. Ayan nga pala yung nabili ko guys, yung atay ng manok at saka baboy na na ulod. Then kain nga pala tayo guys. Inano ko na lang to, ni-record ko na lang to yung sinasalita ko kasi may nagpatugtog din, baka hindi tayo marinig at makapiright tayo guys. And ngayon kakain na ako kasi nagugutom na talaga ako sa kakalakad guys. Hindi ko na mapigilan yung gutom kasi wala pa kasi akong tulog kakagaling ko lang sa trabaho 5 AM ako nagtatrabaho, nagwawalis ako ng daan sa mga sasakyan guys para malinis yung kapaligiran natin. Then inaantok na ako talaga ako. Gamay din nila mga workout. Pila ko tanong dito sa basa lagi niyo naman basa lagi. Nagbabayad muna ako sa kinain ko guys kasi baka maano tayo ng tindira. Ang kusmod pa naman ng tindira kasaba na imong kuan kyang. Tapos na nga pala akong kumain guys. Then paakyat na kami. Nagugutom na ako dahil nagtatrabaho pa ako ng 5 AM ng umaga. Then nga ipapaakyat na kami dahil nagsistart na yung laro. Shout out nga pala kay Inday Dayag Vlog at saka kay Titi Bok Brocha. Number 43, Fabian James Tan. Nanaw sa may og lumba sa bike. Grabe inita init kaayo guys. Race number 153, Jason Shepherd Aligado. Let's throw our waste properly. Rider number 161, Leandro Cortez Jr. Thank you. Rider number 163, Martin Victor Carantas. Approaching is rider number 163,
Would also like to Taon pa, Bibo. Taon pa. Rider number 164, Matthew Tecora Frias. Rider number 166, Nino Nicorel Pisan. Men youth category. Up next is women junior category. Rider number 177, French riders left to complete her men youth category. Rider number 148, DCSC, sorry. Rider number 226, Cedric Simon Gabutin. Kakain na naman kami guys. Palagi na lang kaming kumakain. Inita eh. Sobrang init guys ng ano nila, ng racing nila, ng bike. Shout out. Dirim ko ni mo gipaagi eh. Shout out nga pala kay Nicole Cook. Hi Kamads. Kain mo na kami Kamads. Kawawa yung partner ko guys, tingnan nyo, nakaupo at yung kanin niya is nakalagay lang sa plastic. Yan yung binili namin na pagkain. Hi guys, welcome to my vlog. Hello vlog, welcome to you guys. Oh, nasa kato. Hello guys, welcome to my vlog. Hello May vlog. bulig. Welcome to my guys. May bulig. Tulad ay. Musan ka diha? Boss. Magandang exercise to para sa akin guys. Tingnan nyo. Dito mami. Siga na akong ilong. Sige nang dami ko. Start na day. Nagsa-start na sila guys. Tapos kami nandito pa kami sa ibabaw. Rider on the way, number 81 is Freeline Cavero. Yan na po. Ang parating na pong rider. Rider number 82, Mayan Doyon. Alright guys, make some noise! Woo! What? Here coming. Rider number 157. This is the rerun from earlier. If the medic is needed sa apoy approach. But civilians, please do not come in the scene. Kay quiet muna natin. Oh, look at that! Let's see it! Wow! Direct par. Oo, di maklor. Dali ara nabot ay. Oh, yun lapos. Wow! Alright, next rider, Emmanuel Cabal Quinto. Tago eh. Rider number 7. Hey guys, ang sakit ng ulo ko. Sobrang sakit ng ulo ko. Sobrang init dito guys. Then,
pauwi na kami dahil bukas pa daw yung final run nila. Tapos hindi na tayo babalik dito kasi sobrang init. Nakakapagod. So, maraming salamat nga pala sa mga panonood nyo guys. Og shoutout nga pala kay Nicole Cog. At saka kay Inday Dayag Vlog. At saka kay Titibok Brocha. So maraming salamat sa panonood nyong lahat and God bless. See you next vlog.